Sino na? Ara, si Rinan. Ay, sino ka? Mano ka? Si Rinan, ara. Maano ka siya? May kinanlan ko tani siya. Alauna naman ni Day. Patawag sa ni boss. Sino ka? Sino ka? Alauna na ni Day sang aga. Ha? Kinanlan tani siya si boss. Anong kinanlan niyo sa iya? Ara sa. Upod ka mo ni Kagina? Upod ka mo ni Kagina? Ha? Maano ka ti Day? Anong kinanlan mo sa iya kay Brandon? Rinan. Ay, kay Rinan. Sino si Brandon? Si Rinan, maano ka kay Rinan? Sino si Brandon? Alauna na ni Day sang aga. Kinanlan tani siya si boss. Kay Rinan. Alauna sang aga, makilanlan ang boss nyo? Rinan, sino ni sa? Ha? Ang boss yung sino? Maano ka? Sa kilala yan. Naaari ka di Day. May atag lang ko tani sa iya. Ano ang ihatag mo ya kay Rinan niya? Makanoon ko sa tani. Ano na imong ginabit-bit-bit ya? Kakaabit-biton mo na di alauna sang kaagawon? Ha? Ha? Matilaw ka, kaon ka. Ano na? Gaano ka mo ni Rinon? Itot ka mo ni? Ha? Ano na ginabit-bit mo? Ano na siya? Amo ni? Butart. Halina dao? Butart. Kaon ka? Ungiti ko be? Namitay. Namit gali? Patilawan ko tani sa Rinan. Ako lang patilawaday. Nami, si mo ba kay Rinan niya? Buwa to. Bili na di sakon. Lakat na to, layas to. Layas to. Dala na di kaya ako na makaon. Kay Rinan, natanda. Yung baligyaan ko na sa wala sa kabayad sang iyang utang. Nan, bay dinadnan. Sulod na to nan. Sulod na. Dalun na nan.